Hello! Ito na naman tayo. Magbubukas tayo ng Lavalier. Nabili ko siya ng 1,098. Nakikita nyo ba? 1,098. So, tingnan na natin kung ano laman. Ito po guys ay galing pa sa ibang bansa. Sinip siya from overseas. So, ang akin po napili kasi ay xiaokoa. Tingnan natin ang laman. So, ayan guys. So, meron siyang transmitter. Meron siyang UHF Lavalier microphone. So, ito po yung laman. Transmitter, receiver, then receiver, yung kanyang ano to, dalawa. Ito ay kinakabit sa pang charger nga pala to. Kailangan meron kang head. Tapos ito i-charge. Shun! Ganyan siya. Pwede siguro to sa cellphone. Mamaya iti-testing na natin kung siya ba ay okay. What's up guys? Andito ako ngayon para i-test ang aking Lavalier wireless mic. So, iti-test ko siya. So, nung una, nahihirapan akong i-testing siya. Hindi talaga siya gumagana. And then, I saw in YouTube na kailangan mag-download ng open camera. So, search lang kayo guys sa YouTube kung paano set up yung open camera. Kasi sa camera ng phone ko, hindi talaga siya gumagana. So, nag-download ako ng open camera para gumana siya. So, meron lang siyang aayusin sa settings. Yung video source, i-open. So, watch nyo lang sa YouTube ng mga tutorial na gano'n. So, ngayon iti-testing ko na yung aking wireless mic. So, meron akong receiver, meron akong transmitter. Yung transmitter, ito yung may mic. Tapos yung receiver, yung sinasaksak sa phone. So, let me plug in the receiver sa phone and let me check kung ano sa palagay ninyo yung sound. Kung kayo na po ang mag-judge, ano sa palagay ninyo yung sound. Pag walang mic, lalo ngayon nasa open area ako. Nasa labas ako ng bahay namin, ng apartment namin. So, kayo na po ang mag-judge. So, ikakabit ko na yung receiver. Ayan. So, ito, pwede nyo itong siksik, ikabit kahit saan. Sa part ng body nyo. So, let me check. Lalayo ako. Tingnan natin kung hanggang saan ako makakarating nito. So, check. Test mic. Test mic. Test mic. Test mic. Test mic. 1, 2, 1, 2. Test mic. 1, 2. Test mic. 1, 2, 1, 2. Test mic. 1, 2. La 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 wow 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 wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
28, 29, 30. So, yan guys. I estimated 30 meters ang narating ko hanggang dun. At kayo na po ang mag-judge kung ano ang sound na naririnig nyo ng may mic. Kanina narinig nyo naman ako na walang mic. Tapos, ngayon, yung may mic. Bye-bye.